Hello guys, good morning. Dito naman tayo sa repair ng amplifier dito sa workshop. May dito, isa naman dito na amplifier, Mega. Wala po siyang power. Problema dito guys, baka nasaksak ng customer kasi sa output ng ang speaker niya nilagyan niya ng socket ng electric. Baka napasok ito sa sa electrical, kaya nakita ko dito basag yung diode at saka fuse putok. Yung pro na transformer, na check ko yung transformer, okay naman siya guys. Okay guys, panoorin nyo kung paano ko ito ma-repair. Check ko guys yung diode or kung mayroong short sa DC. Pwede yung diode. Ito yung diode na ito. Guys, diode dalawa ito short na. Ito mamaya bakasin ka pa ito, testing ko parang may short siya. Pala guys, ang amplifier na ito made in India. Parang simbolan to sa India dahil parang manumano na yung ginasimbolan.
short. Ay short niya. Ay short ang kapasitor. Sigurado yung regulator nito sila. Parang dial lang. Dial. Guys, palitan ko ng dalawang diode na short. Hindi ko lang kakasi diode lang ang sira. Okay naman yung iba ng transistor.
Ito pala guys yung diode nito, IN4002. Hirap ang circuit na ito guys kasi yung ano nila, yung board nila walang guide. Parang project ng sa atin tinatawag na project ng mga estudyante natin doon. Parang sa TISDA ginagawang project ng nila. Okay guys, check yung kapasitor kung mayroon pang short or wala. Okay na guys, wala nang short. Sigurado ito na ano, yung output ng speaker na trans nyo. Dahil yung mga pair na ito naka-design sa transformer output na punta sa ano, sa speaker. Kaya na hindi ko na nataka ko bakit yung kumabit nito linagyan nila ng sakit ng electric. Kaya nakamali siguro, nasaksak nila sa ano, sa yung linya ng speaker, nasaksak nila sa 220, kaya sabog yung diode. So fuse sabog. Okay guys, abangan yung pag-testing ko. Ayan ako muna. I-assemble ko na muna yung screw nya. Update ko yung testing. Okay guys, testing na natin. Na-assemble ko na. Try na natin kung okay na. Okay na guys. Gumagana. Ito, power na. Kanina walang power, wala na. Itong problema guys, nasaksak nila sa 220 kasi yung linagay ng mission nila
yung socket ng speaker, ng plug ng electric. Kaya nagkamali sila siguro, yung nasaksak nila yung nakalagay sa output speaker, kaya sabog yung diode. Buti na lang yung nasira lang yung yung diode nag-filter sa power transistor niya. Ito po guys, pinutol ko na lang. Direct na lang doon sa ayaw ko nang ilagyan ng plug. Kasi hindi mo siguro magkamali naman sila. Masaksak nila sa speaker, sa electric. Ito guys, abangan nyo guys, i-testing ko kung okay na yung output niya. Microphone lang gamitin ko kasi sa hello. So transformer guys, sunog yung transformer. So okay. So guys, sunog yung niya, sunog pa yung transformer niya, transformer output niya sa speaker. Okay guys, hanapan ko muna doon kung mayroong pamalit. Okay guys, update ko mamaya kung may pamalit ko doon. Ito guys, sunog yung transformer output na trans ng papuntang speaker. Ito guys, sunog siya. Sigurado na na saksak to sa nakabit to sa 220 volt na electrical sa kuryente. Sunog siya guys. Okay na yung niya. Okay na yung diary ko sa ohms, gumagana na siya. Walang problema niya sa yung problema na lang yung yung transformer output.
And try ko na yung kinabit ko sa ohms. Okay na siya, gumagana na siya. Okay guys, update ko lang kayo pag makabili na ng ang transformer output na ito. Okay guys, panoorin na lang ang part 2 sa video ko na yun.